Okay guys, ito yung tutorial natin sa Rubik Cubes 3x3. Yan, ipakilala ko lang itong Rubik's natin. Yan, may mga corner edges, sa side, center, yan, green, yellow. Yan, ito yung basic. Okay, gugulin na natin, papakita na natin yung paano buuin via first layer, middle layer, then the last layer. Okay, start tayo. Gugulin na natin. Okay guys, start natin yung kulay blue, yung magiging first layer natin. Ito, blue. Ito yun. Una gawin natin yung cross ng first layer natin. Una, hanapin natin yung red and blue. Ito yun. Okay, tanggalin natin yan dyan. Para ito yung move nya. Okay, yan. Nakalagay na siya. Then yung red and yung blue and yellow. Saan ba yun? Hanapin natin. Sa mga beginner lang ito. Sa first time na magbuo ng Rubik Cubes, ito yung gagawin nyo. Blue and yellow, pakita ka. Yan, ayan. Ito siya. Tapat nyo. Ayun siya. Therefore, iangat mo lang yan. Yun lang yung moves yan. Ayan. Iangat mo. Ay, hindi pala. Kabila. Ito. Ayan. Ayun siya. Nakalagay na siya. Then, yung blue and orange. Nasaan siya? Hanapin mo. Ayan na. Nakalagay siya. Pero, yung orange na nasa taas, ang gagawin natin dyan, tatanggalin natin yan. Paano tanggalin? Baba mo. Ayan. Ayan. Ganun mo. Baba mo. Ayan. Ayan. Nandun na siya. Eto. Ayun na. Ayan na. And then, angat mo ngayon. Ayun. Nandun na. Then, yung blue and white, hanapin mo na saan yun. Ayun to. Ano ilalagay dito? Siyempre, dapat nandito siya sa na to. Tatanggalin mo siya dito. Ayan. Kung nababa mo to, ikot mo doon, nandun na. Ayan. Balik mo tong ginalaw mo. Ayan. Ayan na siya. Nakahanda na. Angat mo lang. Ayan. Buo na yung cross natin sa first layer. Then, lalagyan na natin yung corner natin na hanapin natin yung red and orange, red and yellow. Nasaan yun? Red and yellow na corner. Ito yun. Ito, pero nandito siya sa taas, pero hindi siya dapat dyan. Dahil dito siya, tanggalin mo yan. Ayan ang tira. Ito. Yan, nandun na siya. Balik mo to. Tapos, ito. Aangat lang yan dyan eh. Ayan, aangat lang yan dyan. Pero, nagalaw to, kaya itatago mo to. Ayan siya. Ayan. Tapos, angat mo na. Ayun na. Ayan, nandyan na, diba? Then, yung yellow and orange, asan yun, na may blue. Ito yun. Ayan, itapat mo. Tapat mo yan. Ayan siya. Pag inangat mo, baliktad, diba? Baba mo to, ikot ulit. Yun, ikot mo to sa baba. Angat mo ulit. Balik mo ngayon. Ayun na. Iaangat na lang yan. Pero dahil ayaw mo magalaw to, tago mo yan. Tsaka mo iaangat. Ayan. Diba? Nakasama na. Tapos ibalik mo. Ayan. Ngayon hanapin natin yung orange and white na may blue. Kasi yan. Nasa ka ito. Ano mong gawin? Tapat mo siya. Ayan. Paano po pesto? Ayan. Aangat lang siya yung ganyan. Kaya lang nagalaw to. Ano gagawin mo? Hindi mo itago yun. Angat mo siya. Ayan na. Tapos ibalik mo yung mga tinago mong dalawa. Ayan. Ayan na. And then yung white and red. Ayan. Ito yun. Paano siya lalagay? Baliktad naman. Nakaharap sa baba.
paano mo babaguhin yung orientation niya para maging akma siya pag ganun din, nasa baba siya, nasa side siya, nasa side siya, nasa side siya. Ang gawin mo, down mo to, ito na siya, di ba, sa likod. Ayan. Ikot mo siya ganun, dalawang beses, tapos angat mo ulit, tapos balik mo. Ayan. Nasaan na? Ito, di ba? Ayan. Paano na? Iaangat lang. Ayan. Ngayon, tago mo. Yun. Ayun na siya. Balik mo dito. Ayan. Ayan. Simpleng pattern lang yan. Magagawa mo. Practice lang. Mape-perfect mo rin yung paano ilagay itong nung tama. Pagka buo mo na yan, baliktad na natin yan. Nasa baba na yung first layer natin. Baliktad na natin. Ito na. Yan na yung ano. Ilalagay na natin yung mga edges na dito. Yung kagaya nito, orange and yellow, yellow and red, red and white, white and orange. Yan. Hanapin natin ngayon kung nasan yung mga yon. Kagaya nito, ayan. Lahat ng green nasa taas yan, pang taas. Kaya yung mga non-green, dito sa side yan, dito sa may edges na to. Kaya ito, una natin tong red and yellow na papunta dito. Ayan, papunta din dyan. Yan, itapat mo lang. Move mo doon, tapos to angat. Yan. Yan, yan. Tapat to. Yan. Ayan, nandiyan na. Ngayon, hanapin natin ito. Ito naman. Orange and white na dadalhin dito para pumesto siya dyan. Lagyan mo siya dito, angat mo to, tulak doon, baba mo, tulak doon, tapos front, saka mo balik. Ayan o. Ayan, balik na natin. Okay, next is the ito, orange and yellow. Saan papunta? Dito sa pwestong to, dito mo siya ilalagay. Yan, sa mga beginner yan, ilagay mo siya dyan para magano, kaya lang nagalaw to. Yan. Ang tira ganito, tira mo doon, angat mo din, tulak doon, baba ulit, tulak doon, tapos yung front, yung harap. Yan. Tapos yan mo yan. Yun na. Yun. Nandun na. Okay. Next is yung ito. Isa na lang. Yung red and white. Saan pa dadalhin dito? Ilagay mo yan dyan. Ganun pa rin. Paulit-ulit lang yung yung algorithm o pattern. Ayan. Lagay mo siya dyan, tago mo siya doon, then tira mo to, tulak doon, baba mo, tulak pa din, yung sa harap, counterclockwise, then sa taas ulit, then clockwise, front. Ayan. Okay, buo na yung yung first and second layer mo. Top na tayo sa top. Sa ibang mga solution or tutorial, una nila binubuo yung cross dito o yung unahan. Sa atin, iba tayo ngayon. Ang una natin bubuuin yung corner. Kailangan lahat to ay naka-green. Pero ngayon, titingnan muna natin kung nakapwesto ba yung mga corner na to sa tamang position nila. Na dapat yung, kunwari to, itong, dito na lang, yan. Itong red and yellow, green dito siya kasi yan. Tapos to, nakapwesto. Yan, nakapwesto din, orange and yellow, nakapwesto din. Yan. Ngayon, sakto to, nagpwesto siya. Pero guguluhin natin para mapakita ko sa inyo kung paano paglipat-lipatin tong ito kasi 1, bigyan natin number na 1, 2, 3, 4. Ang seats nito is yung 2, 3, 4. Magpapalit-palit tayo natin. Ito yung tira.
Yan. Kita nyo, nagka-rumble na. Dapat kasi yan. Ito, di ba na red and white. Dapat to red and yellow. Then, naging orange and white. Nag-swap sila. Para may balik mo yun pag mag-swap yung 2, 3, 4. Ito yung tira nga yung kanina. Ulitin natin. Yan. Tapos doon. Yan. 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 Tapos balik mo. Ayan. Isa pa. Ayan. Bali hindi pa sila magkapares. Yung dapat ano pa to. Red and yellow pa rin dapat to. And dito pa siya. Tira mo ulit yun. Yung tinira natin. Ayan. Simple lang yan. Ayan. Okay. Ayan. Buo na siya. Doesn't mean kung nakapwesto yung green, kung nasa taas o nasa side, wala problema, basta nakapwesto. Ngayon, papakita ko sa inyo na minsan nagkakabaligtad yung dalawa dito. Itong, kunwari ito, yung orange and yellow, nandito yung white, orange and white nandito. Ito yung nangyari, kunwari. Ayan. Sa puntong to, yan, di ba? Red and white match, red and yellow match, then dito nagkapalit nga. Sinasabi ko sa inyo. White and orange, naging orange and nagkaiba, nagkapalit. Paano pag suswap yung ito yung front natin, 1, 2, 3, 4. Para mag-swap yung dalawa, i-move mo ng isa, tapos ulitin natin yung algorithm. Ayun na. Ayan na. Match na siya dito. Ayan na. Ayan yan. Orange and yellow. Parehas na. Ngayon, ang tira, yung papakita ko nga sa inyo dyan sa screen, magpa-pop up. Dapat ganito. Yan. Dito. Green. Ito yung front mo. Then, sundan mo lang yung pattern. Paulit-ulit lang yung pattern hanggang maging green lahat na sa taas. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, down ulit. Tapos ikot mo saan, hanapin mo ulit kung saan ka magpo-front. Andito pa rin. Ito pa rin yun. Ito pa rin yung front mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tapos yun. Ikot mo ulit, hanapin mo. Ngayon, ito na yung front natin. Makita natin. Ayan. Ito na yung final. Magiging na lahat to. Pag nakita mo na to, itong green na to, magiging green na yan. Pag tinira mo ulit yung pattern natin. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, then, yun. Okay yan, di ba? Naging green lahat. Ngayon, ang susolve natin, yung, ito na, cross. Itong niya, itong mga edges niya. Ito tira to para ito isang tira lang yan. Ganyan. Para makita mo nga. Ayan. Di ba? Fish. Pero dapat may isang side na buo na. Doon na tayo sa final step para isang tira na lang buo na siya. Ngayon, try mo ulit. Yan, ulitin mo yung ganito. Hanggang sa may mabuo kang isang side. Wala pa din pero nasa taas na, pagpapalit-palit yan. Ulitin mo. Wala, di ba? Try mo dito. Yung isang tira natin ng pang final. Ayan. Ayun. May nabuo tayo. Ayan, di ba? Buo na yung red and Tapos to nagkapalit-palit lang. Tira dyan, ganyan lang. Para lumabas yung fish. Ayan.
Ito yung sinasabi ko. Mabubuo na siya dyan. O isang side na may buo, ito yung yan. Ang pagpapalitin mo yung itong tatlo na lang. Sibuo na yan. Dahil yung green and white ay nandito, ito yung magiging ano natin, yung magiging front natin. Then tira natin to. Yan. Then yan. Na, tira doon. Ulit. Hit na. Dito. Na ulit. Option. Kita ulit. Yun. Buo siya. Diba? Okay na buo siya. Yung isa pang pattern na makikita nyo, mapapansin nyo pag ano, yung ganito. Yan. Pag yung, kung ano to, yung green and white ay pumunta dito sa kabila niya, ito na magiging front mo. Sundan mo lang yung mga tinitira mo kanina na para magpalit-palit yan. Yan. Ito. Yan. Gitna. Tapos tira doon dalawa para pumunta dito tong blue. Then, angat mo ulit yung gitna. Ayan. Buo siya. Okay. Then, comment lang kayo kung may question kayo regarding dito sa step na to pattern. At least ngayon, kaya nyo nang buuin. Practicein nyo lang yung pattern, madali na. Ayan. Makes perfect. Okay, thank you.